tantrum na. Holyhead.
Dito ka mag-gusto na water. Yung sa gitna. Alam ko na. Umuwi na yan. Hindi ko napansin. Front face view. I think we found perfect guys. Here's the kitchen. Dining room. Toilet. Toilet is on the back. Edge of the cliff. Sa building natin. Wag doon, walang view. Hindi, yung tubig na yung check natin. Ay, Shush. Shush. Tapos, pakuluan pa natin. Yung sa harap? Hindi, sa likod tayo para yung hangin. ako kasi. Ulit. Ano siya? Pero I think mas gusto ko yun. Doon. Kasi may, ano tayo, may dining table. May dining table.
magdo-drone ka. Ang lakas ng hangin, tignan mo. Ano ko pala na? Eh, Watch out yung mga strings sa dilim. Ito ka nakakasiyo. Ano nang ginagawa mo dyan? kung na-slide ako, hindi ako nakakapagod sa ano. Angat ka. 1, 2, 3. Level siya. Huwag mo galawin. Hindi na siya natigil ba? Doon ako nakatingin eh. Dapat pala doon ang time lapse ko. Yan na. For your eyes only na lang. Ang ganda oh. Sunset clouds. Pag sumatugin. Uy, akala ko ba? Yeah, lamig na ako. Nice, insane.
siya. Ah, dito na yun. Tapos parang may narinig ako, no? I-apex. Na-paranoid ako. Ano naman? Kala mo naman. Nakapos. Gigisingin na sana kita eh. Ayun dun. 5-star. Doon tayo. Last. Nasa likod. Morning. Masarap. Nakita ko dito malapit. I think sa ibabaw ng clouds. Hindi. Ayoko. Yung malaking airplane. Ah, dyan sa tayo, diba? Dahil lang. Tapos ganyan. Saka may hagdan naman yan. Sorts pala. Morning. Morning. Makita ko nag-ano na siya dun. Nag-free solo na si ate dun. Run lang siya dito. Run lang, Mamaya, pero- pagkita mo, nandun na. Hindi ko pala siya.